magandang araw mga kababayan. So may nakapag-forward sa akin ng screenshot, di ba? Ito kay Sards uh, Ghost04. Di ba? May nag-comment sa kanya. Pero sana, sir, uh, pati yung reply mo, <laughs> pinost mo. Hinahanap ko yung main ano nito, yung main main comment nito, gusto ko mabasa yung ano, yung reasoning kasi kadalasan, di ba? Ang weakness ng mga ghost hunter pagka kinriticize mo na ah uh, pumapalag na sila I mean dito pa lang uh, hindi na nila ma -handle. Alam mo kuya Sards kasi kuya Sards yung name, eh. kuya Sards ghost hunter, kuya Sards GH 'di ba? Uh, kasama kasi as trabaho natin as YouTuber or vlogger na may makakarinig ka ng comments na hindi mo mo gusto. Di ba? Nakikita ko naman sinasagot mo naman eh. Kaya lang syempre ah uh, titingnan ko yung ano yung yung gravity ng sagot mo kung may may sense o wala. Finorward kasi sa akin to eh. Pero hindi si Gerald yung nag-forward sa akin na isa lang sa sa mga nakabasa. <laughs> Ayan oh, ang sabi mo kasi dito, Gerald Gabute, mag-aral ka muna about ghost hunting. Para may alam ka kahit konti, lalo na mag-research ka if, ang, if ano ang content creator. Kasi pera lang ang laman ng isip mo. Kasi ang comment, hirap kumita ng pera, no? <laughs> Siguro napapanood yung ano, yung mga... Uh, yung mga ginagawa mo tapos ano, idol heto ng comment mo notice na kita kasi hanga ako sa iyo. Tapos ang sagot mo dito, before kayo mag-judge idol, stock mo lang YT channel ko baka hindi mo alam sa 278 na videos ko lahat ghost hunting. Ni isa wala po wala pa ako. Putol eh. Tiningnan ko yung main post putol din eh. Sana hindi pinuputol gusto kong ma ano ma, malaman chismoso din eh no <laughs> hindi gusto kasi malaman yung sagot kasi ah, parang ang kino-comment sa well offensive nga naman to ano pero yung minsan kasi ang mga sagot ng ang mga sagot ang mga sagot ng go hunters minsan wala din sa hulog eh di ba I mean, sasabihin ni... Ito, with all due respect kay Kuya Sards, sasabihin ni Kuya Sards, uh, mag-aaral ka muna about ghost hunting. I mean, di ba, minsan kasi obvious na fake yung ginagawa nyo. Pero, to be fair sa'yo, recent mga, yung mga recent videos mo, uh, hindi ko naman masasabing fake. Although nam, ano kasi kasama mo si Kuya Red, 'di ba? To be fair kay Kuya Red, uh yung mga recent videos ni Kuya Red hindi hindi siya yung parang fake. Maybe magiging bias ano kasi minsan may nakikitang image or may nakikitang ano para kasing pinagpapalagay niyo na agad na totoo. I mean wala mo nang test na halimbawa may kumalos ko so ano 'yun, 'di ba? Or gumalaw yung motion ball. Hindi nyo muna imbisin baka mamaya nag-vibrate kasi motion ball, 'di ba? I believe naman na wala namang ano, wala namang remote control 'yon. Kasi nag-search ako kung may kung meron ba talagang ganun na may remote control. ito e, to be fair naman sa inyo, napapanood ko naman yung video, gumagalaw naman talaga nang wala nagmamanipulate. Kaya lang syempre, uh, as mga audience kami, 'di ba? Nagdududa din naman kami. Na kasi yung yung nasa larangan nyo kasi ano 'yan eh ah uh, mahirap kasing ano yan men eh. Mahirap kasing tanggapin yan sa sa mga skeptic na tao. Katulad ko. ba? Diba? Kailangan hanapan ko na explanation. Ngayon, ang hinihiling ko naman sa inyo, halimbawa, pag mag-go something kayo, pag umilaw yung motion ball, eh make sure nyo muna na itetest nyo muna yung paligid. Halimbawa, nagpatong kayo ng na motion ball sa isang shelves, ano? Make sure nyo muna hindi magbabibrate Kasi pag nag-vibrate yun, gagalaw yun eh. 'di ba? Uh slightest uh, apak mo lang lalo na kung ang flooring pa ay kahoy. 'di ba? Slight na apak mo lang, syempre magba-vibrate emotion ball 'yun. Gagalaw 'yun, iilaw talaga 'yun. Make sure nyo muna na as in wala taga, wala talaga nagmamanipulate wala sa labas ng pader, wala sa ano bago natin ang paranormal. Pero so far naman yung mga recent videos ni ni Sard's Ghost 04 eh mahirap nang kasi nag ano na sila eh. To be fair sa mga to, yung mga una talagang fake. Di wag na tayo magbullshitan men ah uh, ano, fake talagang ginagawa mo nung una. <laughs> kasi ano kasama ka do sa Bodlat Hunt eh. Naalala ko nung Bodlat Hunt na to, ito yung yung katulad nito oh. Di ba? Alam ko na content ko na sa YouTube before eh. Pero men, alam naman natin ka bullshitan itong Bodlat na to. Na ito If ay you wanna get more views on you uh, mask na nabibili sa Shopee. 'Di ba? Minsan sumama ka na rin sa kapekean, pero kung nagiging legit na yung video mo ngayon, 'di ba? Hindi ko naman ma uh, ano yun. Kaya lang syempre para sa amin galing ka na sa pamimeke. Mahirap ka talagang paniwalaan na totoo na yung ginagawa mo. Kaya tuloy yung mga nagko-comment hey. sa yo ganoon. Hindi at saka kuya katulad nito ano si si Bodlat 'yan ano yung hinahant mo. Sige, magpakita ka nga ulit dito sa may butas. Katulad nito ano. Ah, uh, sana magpakita si Bodlat. 'Yan, galit na galit si Bodlat tayo dulo. Diba? Hindi lang pala si Huwag mo kaming bubullshitin na totoo tong Bodlat mo. Na may kaye kay. <laughs> Bodlat na dito ngayon. Diba? Sige, magpakita ka kapag... Gusto ko makita yung bodlot pa. Saan mo yung bodlot na yan? Di ba? Di ba, ano, Kuya Zards? Di ba, peking peking ito, Momo Mask to mini eh? Di ba? Momo Mask yan eh, kahit sino naman tanongin mo. Hindi ganyan eh. Ayan oh, Momo Mask yan men eh. Di ba, ito yan oh. O, oh, yan yun eh oh. Di ba, yan yun nabibili sa si Shopee. Diba? Meron na akong video diyan na tungkol diyan sa bodlat mo na 'yan. Diba? Tsaka 'yan. ano 'yang matang-mata na nga lang na 'yan eh. Alam na agad na peke 'yan eh ikaw naman. Hindi organic, plastic na plastic 'o. Oh. Mm. Diba? I-zoom pa natin. Diba gumawa ka ng peke noon before. Ayano. Oh. oh you know, kitang kitang plastic yung maskara. Kasi kung organic yan, yung mata niyan, dapat ano, gelatinous yung, yung ano, yung quality. Kung totoong creature yan. Ayan o, pati nga, ito yung ilong, di ba? Ito yung bibig. Tingnan nga natin yung Momo Mask, man. Momo Mask. Di ba? Ayan yun eh, o. Oh. Di ba? Ayan yung mask na yun eh. Asal ba yun? Yung shiny ang shiny ang muka. Sa Shopee meron 'yan eh. Oh, ito. Oh, 'yan 'yun oh. oh. 'Di ba 'yan 'yon? Oh. 'Yan 'yun eh. Oh, pagkatiningnan mo to, 'yan din yun oh. Hmm. Ayan oh, 'yung ilong, ito 'yung bibig, 'di ba? Tapos yun yung mata o. Oh. Di ba, man? Namimake ka ng video. Huwag na tayo magbullshitan. Tapos sasabihin mo, sama ka kahit sumama ako, maging totoo man yung ghost hunting natin nang sumama ako sa'yo, you can't deny the fact na nameke ka ng video before. Yun ang bottom line doon. Kaya pagka may mga hindi naniniwala sa sa ginagawa mo ngayon, eh consequence yan, ramifications yan ng ginawa mo before. Di ba? Huwag sasamaan loob mo pag nakakabasa ka ng mga ganito. Tapos ang sasabihin niya, ah, <coughs> uh, mag-aaral ka muna about ghost hunting. Aba, kahit wala akong alam sa ghost hunting, alam ko na peke yung bodlat mo eh. Alam ko na na meke eh. Di ba? Parang ganito lang yan, men, ano? Uh, sasabihin nyo naman sa akin, uh, purkit ba na meke ng video ngayon? Hindi na ba, wala na bang karapatan na, ano? Na gumawa na ng tunay? Kaya lang, oo, may karapatan naman. Parang ganito lang yan eh. Uh, may ari ako ng, ng ano, ng sari-sari store. 'di ba? Yung sa kabilang kanto may sari-sari store din. May cashier doon. Sa sari-sari store na yon na nagnakaw. May history siya na ng pagnanakaw. Ngayon tinanggal yon yung cashier na yon. Ngayon lilipat sa akin mag mag-a-apply mag sa akin as cashier din. Sa so, tingin mo ba maniniwala pa ako doon na alam ko naman na may chance na magbagong buhay. Syempre, yung ano ba, yung yung dala ba nandoon na eh 'di ba? Once ka nang nanloko. Kaya 'wag sasamaan loob mo pag ka may mga nagko-comment sa ng ganito. 'Di ba? 'Wag tayong magbullshitan. Kahit saan tayo makarating nanloko loko ka na sa video mo. I don't care kung totoo na 'yung ginagawa mo ngayon, pero may history ka ba ng panloloko? Ang dami mo pang video diyan, men oh. oh. 'Di ba ilang video ba ng ng bodlat 'yang ginawa mo na 'yan, oh? Oh, 1 3. Kasama mo sila, ano, sila Kuya Rons na umamin din. Na si Kuya Red na kasama mo ngayon ang, ano, nagturo ng panluloko. Ay, si Kuya Red ba o si AlphaGo01? Ang sinabi. Alam ko si Kuya Red yata eh, pero double check nyo ha. May, may vlog ako nun. ba diba? yung umaamin si Kuya Rons na, na nagturo ng pamimake ng video. ba diba? Yung tropa mo ngayon. De double check nga natin <laughs> Kuya Ron Kuya Ron's Gold Adventure Sino ba yung Ano Para sure lang ha Baka si AlphaGo Zero One yung tinutukoy O si ano Tingnan natin Ah yan o Pinakaunang Ah si AlphaGo Zero One peke yan si Kuya Red. Oh, si Kuya Red din, ano, uh, sinangkot niya din, di ba? Yun ang, ano, wait lang ha. Yun ang, ah, uh, sinasabi ko sa'yo, ultimo yung sinamahan mo dyan sa bodlat-bodlat na yan, inaamin na fake yan. Diba? ba Kaya sinasabi ko wag huwag loob nyo pagka ganyan, men. I mean, di ba? Uh, wag balat si buya Tapos ang sinasabi mo pa dito, para may alam ka, kahit kunti mag-research uh, mag ka mo, mag-aral muna ng ghost hunting. Hindi namin kailangan mag-aral ng ghost hunting para malaman na peke ang ginagawa mo. Common sense lang naman ang gagamitin eh. Diba? Yung itsura ng bodlat mo, kamukhang kamukha nung sa momo. ba diba? Yun lang na may isipin mo, men, eh. Tapos ang sabi mo dito, lalo na mag-research ka if ano ang content creator kasi pera lang ang... Hindi, ano ba, ano ba yung ano? Ano ba yung... Uh, content creator? Uh, ano ba? Yung ibig mo sabihin? Kapag ka content creator ka ba, may ano, may may permiso ka ng gumawa ng peke. Ganun ba? Dahil ba content creator ako? Kasi ang ang nakikita ko dyan, yan ang madalas eh. Pati si Kuya Rons, ganyan din ng dahilan eh. Yung pagka, Nagano eh content nga eh, content namin. I mean, ibig sabihin, kung content ba, ano, may permiso na kayo lokohin yung mga tao? Hindi ko nagigets yun yung dahilan na, ano, na anuhin mo yung content creator. Hin pagka content, uh, kailangan ba hindi na totoo yung ginagawa mo? Parang ganun kasi yung dating eh. ba? Diba? Kasi when you say content creator ka, uh, self-explanatory yun eh. Gumagawa ka ng content. Nagki-create ka ng content para i-upload do sa sa YouTube channel mo. Kaya nga content creator pero hindi porkit content creator ka, kahit ano, pwede mo nang i-upload doon. Katulad ng binibintang nyo sa akin, hindi pwedeng i-upload ang paninira. ba? Diba? Oh, pwede upload Technically, pwede namang i-upload ang paninira. Kaya lang, may, may batas na nagbabawal doon. ba? Diba? Ano ba yung kriteriya ng paninira? Pagka nagsasalita ng hindi naman totoo na sinasabi laban sa inyo. Or, hindi, actually, kahit totoo yung sinasabi, pwede rin i-considered na paninira eh. Halimbawa nga ganito, ano. Uh, halimbawa, si Master Tess. Sasabihin ko, alam mo yan si Master Tess, uh, alam mo, nangutang yan, tapos hindi na nagbayad. Diba? Ay, hindi, ano pala yun? Uh, public interest pala yun, ano. Hindi, alam mo ba yan si Master Tess? Ano? Uh, may galis yan. Si Master Test, May galis yan sa, sa puwet. So sabihin ko dito, ano. Bagamat totoo, Master Tess kunyari lang. Halimbawa, totoo nga naman na may galis si Master Test sa puwet. Bagamat totoo yon, ano ba ang purpose ko para sabihin yon sa publiko? ba? Diba? Hindi, hindi pala, I'm, I'm sorry ha, i-rephrase ko, hindi purkit totoo ang sinasabi, hindi ka na naninira. Ano yung purpose ko? Dapat magkakatalo yan doon sa purpose eh. Kung ikakalat ko dito na may galis sa puwet si Master Tess, ano yung purpose nun? Para pagtawanan siya. ba? Diba? Para laitin siya ng mga tao. Na, ah, si Master Tess pala may galis pala sa puwet, ba? Diba? Yun ang main purpose ko, yun ang kadimadimanda. Yung wala namang maidudulot na kahit sabihin mo pa, kahit totoo pa, na, ano, na, Uh, walang alam mo yon yung walang wala naman tayo mapupulot kundi i-mock lang si Master Tess or i, or gawing katatawanan lang ganon ang paninira pero yung halimbawa sasabihin ko halimbawa si si Master Tess ano ganito yung magandang uri halimbawa may niloko may iniskam si Master Tess as in scam talaga halimbawa uh, binentahan ni Master Tess ng peking gold bar sila RBS sila MY sila Green Meat sila Mamkali di ba then nalaman nila nung pagkabili nila ng gold bar eh fake pala scam yun eh di ba panloloko yung ginawa ni Master Tess eh ngayon ikikwento nila sa akin eh nagkataong ano ako ah uh, YouTuber ako na ang topic tungkol sa mga mga niloloko mga manloloko di ba Nagkataon na yun yung yun yung topic ko. 'di ba? 'Yun ang ano, 'yun 'yun ang sasabihin ko ngayon. O anong purpose noon? Sasabihin ko, o oh, master test, nagbebenta ka pala ng gold bar na peke. 'Di ba? Ito 'yung mga nagreklamo sa iyo. Ito si RBS. Yung pera niya daw ibalik mo. O ito din si MY, ito din si Green Meat nag na bumili sa iyo na nung pina-check nila yung gold bar na binili sa iyo, fake pala. 'Di ba? Ang kapal naman ng mukha mo, master test na magbenta. 'di ba? Pag napanood ng iba 'yon, ano purpose ko? Hindi lang hindi para hindi para kutsain si Master Tess. Para sa awareness na baka mamaya may inooferan pa si Master Tess ng gold bar diyan. Nasaktong napanood ako ay atras na ako napanood ko, madami ka pala ni eh. 'Di ba? Nagigets niyo yung point ng ginagawa ko? Hindi hindi paninira 'yon. 'Di ba? pag-spread ng awareness 'yon. Katulad nitong mga ginagawa ng kapwa mo Go Center, 'di ba? Maraming nakukuha ng pera Keso pampakain daw sa nahuling aswang. Diba? Eh, 'Di ba? hindi ko naman sinasabing kasama ka doon, pero nasa industriya nyo 'yun eh. 'Di ba? Yung halimbawa, ah, uh, nataga ako ng kulto. Wala akong pambili ng gamot. Although na hindi nga naman ang hihingi, pero nagpaparinig. 'Di ba? Yan ang ano, yan ang sinasabi ko kasi sa inyo. Na ano na na yun, yun ang purpose na ginagawa dito ngayon. Ah, uh, yung balik tayo sa topic ng pagiging content creator ano. Kasi parang ang dating kasi sa akin ng post ni Kuya Sards. Pag content creator ka, e understandable na kung ano yung may upload mo. 'Di ba? May, may ka may kaakibat kasi na responsibility 'yan. Halimbawa, gumawa ka ng video budlat bodlat na yon na peke. ba? Diba? May mga naniniwala. Kasi, hindi ko naman sinasabing gagamitin mo yon para makapang hot, -hot ng pera. ba? Diba? Pero yun yung ano, yun ang na nagiging dahilan para padalhan ka ng pera. Alam mo ba, nung si, ano, si, si Kuya Rons, ba? Diba? Nag, uh, ano, Uh, may nagkwento sa akin eh, muntik na mag-sponsor kay kay Kuya Rons ng ano eh, ng ng camera eh dahil sa kakahabol niya sa bodlat na 'yan. Kasi naiinis daw talaga sila. Pag ni Kuya Rons, ang tagal-tagal. So may magi-sponsor, totoo to, may magi-sponsor na na bumili ng camera para lahat ng anggulo daw makuha para mahuli daw talaga yung bodlat na 'yan. 'Di ba? Eh no napanood ako, tumigil na. <laughs> Tsaka men, kita niya naman ang uulol kayo doon sa bodlat na yun eh. ba? Diba? Biruin mo. Ito, katulad nung... <coughs> katulad nung ano, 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 nakita natin dyan sa bodlat na yan. Sasabuyan mo ng asin men sa ano, sa loob ng ng bahay. Eh wala naman dingding yun. Pwede mo namang takbuhin sa likod yun eh. Diba tinan nyo kung ano, kung paano nyo ginagawang tayong Tinan mo kung yeah, gano'n yung ginagawang tanga yung mga tao. Diba? Kita nyo daw, asin niya, nilikdik ko. ba? Diba? Hindi mo ting, hindi mo puntahan sa likod. Di ba ginagawa niyong tanga yung mga tao dyan, Kuya Zards? Tama, paano, paano mo ba ano hinang asin to? ha. Tignan mo ha, tingnan natin yung ang ng ano. Ng... Gusto mong mabulag, budlat ha. Tignan mo ha, tignan o, makikita mo dito, men. Huwag mo ko sasabihin na mabilis yan, ha. Itong bahay na pupuntahan mo na to. Di ba? Ah, yan. Balik ka, Walang dingding yan. Ang liit-liit ng bahay Gusto na mong yan. Mong budlat, ha? Tapos, ang gagawin niyan, sisilip si budlat dito, dito sa... Dito sa, sa gilid na to. Oh. No. Uh. Kuya Ron, sulat, ha? Hmm. So, mga idol, mayroon na naman tayong... May, may asin siya, di ba? Yan, galit na galit. Si Budla tayo. Ang dito. hindi ko maintindihan, bakit ja kayo naghaharap sa butas ng ano, eh pwede mo naman puntahan sa likod. Di ba ginagawa mong yung mga tao dito eh? Sa video na to eh. Hindi lang pala si Budla na dito ngayon. Tamo. Diba sumisilip yan, sumisilip si Budlat niya, nakikita niyo naman. Dahil sumilip yan, pwede, dahil wala naman dingding yan, pwede mo naman takbuhin na sa likod yan eh. I'm so sure kahit malaki ang chan mo, kaya kaya mong habulin yan sa likod. Pero mas pinili mo dyan batuhin sa loob. Tapos ngayon, habang binato mo na dyan, titigil ka pa dyan. Hindi mo talaga takbuhin sa likod. Di ba nakaka-stress? Ang bagal-bagal mo men oh. Tapos kung saan-saan mo tinututok yung camera mo, di ba? <laughs> Nakikita niyo yung trickery dito kung paano tayo inuulol ng mga ghost hunter na to? Tapos ano, ang sama, sumasama pa ang loob mo pagka sinasabihan ka ng ganyan? Come on! Di ba, oh, may, meron pa dito ano, meron pa dito isang post. May, may comment pa sa'yo eh. Ito yung comment sa'yo oh. Naniwala sa isang app at ginawa ng content. Naku, siya bu pa more. Tapos, ang, ang sagot mo dito, hindi, hindi mo nakuha yung sagot niya eh. <laughs> Sabi mo ganun dito, sana naman sunod na lang tayo sa community standards ni Meta. If anong nakita sa video, yan lang ako. No, hindi pwede. Ku ano lang nakita sa video, yun lang i-comment. Hindi pwede. Paano kung nanluloko ka? Diba? ba? Yung pagkakasabi na na shabu pa more, kasi sabi mo dito, di kaya mag-exit na lang if ayaw sa video. Hindi pwede dumaan sa wall namin. Eh. I'm sure kung mapapanood mo tong tong video ko may ka bakit pwede ko rin ba sabihin sa'yo na, na kung ayaw mo din sa video ko mag-exit ka rin hindi pwede karapatan mong panoorin ako eh pati mga supporters mo karapatan din panoorin ako hindi pwede di ba napaka lame na dahilan niyang mag-exit ka na lang if ayaw sa video namin hindi pwede nasa public ang video nyo eh sa sarili nyo sabihin yan kung ayaw komentan ang video nyo wag nyo i -public. 'Di ba? Pag nasa public 'yan, pag ng tao 'yan. Hindi niyo may expect lahat ng nanonood sa video mo ay gusto yung video nyo. Lahat kami available ang comment section namin lahat 'to. Oh. Pwede kami mag-type. 'Di ba? Dahil ko hindi kami pwedeng mag-comment ng gusto namin, dapat dinisable na yung comment section na 'yan. 'Di ba? Hindi mo makokontrol yung ano yung uh, mga tao. Yun, yun, ang, ala, yun ang dapat mong maintindihan. Tapos medyo may pagka pa, sabi niya gano'n. Kasi niminsan, sa mga exploration namin, wala kayong shabu na nakita. Hindi naman sinabing may nakitang shabu eh. Diba? Ang sabi, parang sarcasm na lang to na naniwala sa isang apat ginawa ng content. Ako, shabu pa more. Sarcasm yan eh. Sarcastic comment yan. Diba? Diba? I mean, come on, man. Di ba? Huwag na tayong magbalat si sa ganyan. Di ba? Yung mga criticism, kasi mas maganda kung sasagutin mo itong mga to. Hindi, ano, hindi, sagot ng matalino. Di ba? I-challenge mo din, uh, naniniw uh, naniniwala sa isang apat ginawa ng content. Nako siya bupamor. Ano, halimbawa, kung gusto mong sagutin to, na pabor sa'yo, hindi na mo ba yung sistema ng app? Ano yung mga sensor na ginagamit doon? 'Di ba mga ganong ano uh, naiintindihan mo ba na kayang i-manipulate ng ng multo ang nasa app? Mga ganong sagot hindi yung kung ayaw niyo sabihin niyo okay muna. 'Di ba shortcut 'yun eh? Shortcut 'yun ng walang isasagot. Shortcut ng talunan 'yun. <laughs> Tapos ngayon, pag nabibigong ka, maghahamon ka na sumama ka. Kahit sumama ako at nakakita tayo ng totoong multo sa exploration natin, yung bodlat mo, peke pa rin. Di ba? At yung mga criticism sa'yo, hindi mo pa rin matanggap. Ganun lang yon Kahit na, ano, eh, maghahamon ka, alone challenge, ano yan. Maduwag man ako sa alone challenge natin, magsuntukan man tayo, malumpo mo pa ako, mapatay mo pa ako, bottom line is, Peke pa rin yung bodlat video mo Nanloko ka pa rin ng mga tao Diba? Kahit na anong gawin mo sa akin Ke barilin mo ko sa ulo Ke kaladkarin mo ko sa Sa buong Maynila <laughs> Peke pa rin yung video mo ng bodlat Kahit anong gawin mo sa akin Diba? Kahit na ibaon mo pa ako sa Sa Hukay Kahit itapon mo pa ako sa bulkan Never na never na magiging totoo yung bodlat videos mo. Anyway, anong tingin nyo dito mga kababayan? Pakicomment na lang po sa baba. Maraming salamat po. Bye-bye.